Hello guys, it's me again, Senxie. Welcome back! Dito po, pag-aaralan na po natin yung second part ng Katakana. So, kung hindi nyo pa napapanood yung first part ng Katakana sa last video natin, ilalagay ko po yung link sa description box below. Ma. Same as last time po, check po natin yung difference ng ma at a. Mi. Dapat po yung first and second stroke ay pantay at longer po yung third stroke. Make sure po na papunta sa right side yung ating line. Baka po kasi magkabaliktad, mapunta kayo sa pa-left. Mu. Me. Parang X lang po yan. Pero longer po yung second stroke. Mo. Ya. Yu. Kailangan po ilalampas natin yung second stroke dahil kung hindi po, baka maging ko po yan. Yo. Da. Ri. Tama po, kahawig po talaga yan ng hiragana. Mas simple lang po ang pagkakasulat.
る De. Make sure po na yung pinagdugtungan ay corner. Okay, patusok po yan. Dahil kung yan ay i-curve ninyo, magiging shi ng hiragana. Ro. Wa. Wag ho nating ilalampas yung first stroke or baka mapagkamalan po yung ku. O. Gaya po ng sabi ko kanina, ang so ay galing sa taas at ang ay galing sa kaliwa. Pati po ang pagsusulat niyan, from left to right up. Katakana po, meron din po tayong 10-10 at maru or yung dak-10 at handak-10. Same lang din po sa hiragana yung mga sounds na nagiging kapalit ng mga characters na to. Ga, gi, gu, ge, go. Sa. Ji. Zu. Ze. Zo. Da. Ji. Zu. De. Do. Ba. Bi. Bu. Be. Bo. Pa. Pi. Pu. Pe. Po. At syempre po, meron din po tayong mga compounds dito sa katakana. Kya. Kyu. Kyo.
Gya, Gyu, Yo, Sha, Shu, Sho, Ja, Ju, Jo, Cha, Chu, Cho, Nya, Nyu, Nyu, Hya, Hyu, Hyo, Bya, Byu, Byo, Pya, Pyu, Pyo, Mya, Myu, Myo, Rya, Ryu, Ryo. Dahil po sa ang katakana ay ginagamit para sa mga foreign words, kailangan din po nating magdagdag ng mga syllables na wala sa common Japanese words para makasabay po sila dun sa sounds ng mga foreign words na katumbas nila. Para makaproduce po tayo ng she sound, kailangan po nating i-compound yung shi at yung small na e. Ganon din po sa che at je. Okay, tandaan po natin yung mga kailangan nating gamitin na letters at yung small letters na idadagdag natin tulad po sa ti at tu, sa di at du. Tulad ng meron tayong fu pero wala tayong fa, fi, fe, at fo. Meron tayong wa, pero wala tayong wi, we, at wo. Yung bu, ang gagamitin lang po natin dyan ay u. At yung wo, hindi po natin pwedeng gamitin yung second to the last letter natin dahil ang basa po dun ay o. Meron lang po siyang sariling pinagagamitan at dun lang siya pwedeng gamitin. Kung sa hiragana, nagdadagdag tayo ng vowel sound, dito po sa katakana, meron po tayong ilalagay na dash or yung tinatawag na chonpu. Ginagamit po ito especially dun sa mga A sounds. Tulad ng cake, gate, Jane, chocolate. At syempre po, meron din tayong small tsu na ginagamit natin para ulitin yung consonant sound ng next character. Okay guys, at yan na po ang kabuuan ng ating katakana. On the next video, itatry ko pong mag-cover ng Japanese song para makita ninyo kung paano basahin, paano bigkasin, at paano kantahin yung mga Japanese songs. Makikita po natin doon yung pinag-aralan nating hiragana at katakana. Guys, please subscribe po dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Thank you! Guys, thank you for watching. Bye-bye!